Oo. So ayan mga ka-alright, good morning. So dating gawi dito si Kuya Arnel, tiwang ko lang kay Kuya Arnel yung vlog ko, itong GoPro. So ayan, at si Richard sinama ko dito. Hindi yung ka-TV. Ayun ka. Amo talaga. Uy! Natin yung halo.
Tubig-tubigan mo kayo sa kunti. Ano? Toyo. Alag-alag. Pwede naman yung punong video. Punong video, edit lang. Thumbnail mo. Pang-highlight ba?
Ano? Pada. Pasuyo daw siya, takot daw siya ng ano. Karen, pasuyo daw yung martilyo Karen eh. Pasuyo.
Ito na. Yan na lang tatong. Talaga. Tapusin na natin ito. Ayan. Oo. Isang mata. Ginawa.
Pag-isang ba ang trabaho? O bakit hindi ba? Ano, kumukuha na po. O, di mo sana siya. Eh, tamang Biyernes, kumuha siya. Biyernes, Sabado, o, di ba, Linggo? O, na ano siya, tapos tumawag sa akin. Alok. Bakit ako nalog mo? Ang tagal na panahon eh. Hindi ko siya kumuha lang ano, hindi na kailangan. O, nag-iinit ako din yun. Ano? Ito na ito. Ito lang. So, yun. Nag-support na sabi sa ako. Tuwing ano, pupunta dito. Tapos sabi ng abogado nila mayaman daw ako. Kung mayaman ako, di na ako trabaho. O, misula na sana ako. Ang yaman na niya. Ang nagtatrabaho. Mayaman na eh. Magkaroon naman ng pension. Hindi ako hindi na yung kuwan. Dapat diba sa SS may pension na 63 na ako. Pagbalik ko kasi kulang inaayos ko ayaw ng SS. Sabi niya may edad na po kayo, hindi na kayo pension. Sabi ko bayaran ko nga ako yung hindi ko na bayaran. SS. Abo. Sayang sana. Yan na naman pag-mudas. Ngayon na, sabi may pension daw sa kahit kung may pension sa wala. May pension yun. Ay, dito sa bato, wala. Ang pension lang nila yun.
Muna. Ay, magkalagay pa pala. Yun, nakuha ko yung tissue. Sa motor. Hindi. Oo. Mayroong dugo. Dugo. Ay, naku. Ay, hindi. Ay, o, ikaw lang ang hindi. Bakit hindi ka naman mo? Anak, sa gamot ka na lang. Oh. Taas, talagang mabubuhay pa yung ano.